Abroad, nagpapakahirap, ikaw naman nagpapakasarap doon kay Oli, sarap mong yakapin na mahigpit sa leeg nga lang. Tigilan mo na yan, sender. Eto pa sabi ni John Rick Sulte, oh my, sabi nga nila masarap daw talaga ang bawal. Ay, sa totoo lang, DJ Rocky, kailangang umiwas sa tukso at hindi tukso ang iiwas sa tao. Yun lamang po, maraming salamat. Ito naman ang sabi ni Riri. Take it away, Riri. Ay, nako, Chichay! Kuhang-kuha mo inis ko, B. Alam mo yung antok ko? Napalitan ng inis. Gina G ako, B, ha? Ayan, sabi nga ni DJ Rocky, tama naman siya, dapat hindi ka muna nagpakasal o hindi muna kayo nagpakasal kapag ganyan na. Alam mo yun, hindi naman buo yung nararamdaman mo para dun sa isang tao. Gaya niyan, syempre, sabi nga, hindi naman talagang mahal magpakasal, di ba? Tapos di ka pa naman pala talaga ready. Para sa nakikita ko, hindi ka ready kasi imagine mo, nasasabi mo ngayon na mahal mo yung ex mo. Doon pa lang sa part na nagkasala ka, B. Pangit na sa mata ng tao. Pangalawa, syempre, pinaka-worst, isa sa 10 utos ng Diyos yan, B. If I were you, baby ko, ipagtapat mo yan. Hindi man siguro ngayon sa asawa mo. Siguro, kaya pa paano pumunta ka ng simbahan, mag-ano ka sa pare, di ba? At wag ka nang magtangka na ipagpatuloy man kung ano man yung nararamdaman mo ngayon. Much better na umiwas ka na, lumayo ka na. Lubayan mo na, B. Wala na akong masabi na, gigil nga ako sa'yo, di ba? Gigil ako sa'yo. Ayan, sa ngayon, good luck na lang sa'yo at sana nga ay matigil na yan kung anumang kalokohan ng ginawa nyo ni Chuchoy. Chichay, Chuchoy, no? Ayan, good luck na lang sa'yo and God bless, baby ko. At sana ayan, mahanap mo na ang tunay na solusyon para dyan sa ikakapanatag ng iyong isipan. God bless sa'yo, bebe, ha? Gigil ako wala akong masabi. Bye. Thank you so much, Riri. So, Riri, nag-Gina G sa ating secret file sender. Sana hindi mo na nagpakasal kung hindi naman buo ang nararamdaman para sa isang tao. Ito pa sabi ni Charles Sancho, pag lalaki na nagloko, humahanap o naghahakot ng pante. Pag ang babae nagloko, humahakot ng brief. Maawa ka sa asawa mo, girl. Kasal na nga kayo, tapos nasasarapan ka pa dyan sa ex-love mo. Sabi na nga ba, ang bakbakan nagsisimula talaga sa inuman. Very wrong yon. Ayusin muna ang self mo, girl. After mong humakot ng brief, ng may brief or else, baka mabisto ka ng asawa mo. Thanks, Charles Sancho. Hi din kay Charles or Chard Lops. Sabi niya, Dear Chichay, it is true that life is about being happy. Diba nga kung saan ka masaya, doon ka. But true happiness only comes from truth, right, and just. What happened between you and Ollie from your past should stay in the past. Yes, masaya ka na nagkausap kayo uli after ng mahabang panahon. It feeds your happiness, gauge, ayan, but it's not right. It's not valid. Knowing na may asawa ka na. Put yourself in your husband's shoes at lagi mong isa-isip, ay, ano kayang mararamdaman ng asawa ko kapag ginawa ko ito o yan? Or pag sa akin to ginawa o at ganito at ganyan. By these words, you will have a guide sa buhay mo to stop you from doing what is not right. So ngayon, I'll ask you, may konsensya ka pa ba? Last mo na yan, ha? From Richard of Quezon City. Thank you so much, Richard of Quezon City. Ang ganda nung insight ni Richard, Sinabi niya na, bago mo gawin ang isang bagay, tanungin mo muna sarili mo, kapag ginawa ba sa akin to ng asawa ko, matutuwa ako. Yun lang yun Kapag ginawa ba sa akin to, itong ginagawa ko ngayon, itong pagdedesisyonan ko, matutuwa ba ako? Eto pa, sabi naman ni Mai Yumi. Chichay naman, alam mo na. Ikaw yung palay at inalay mo, pinatuka mo pa sarili mo sa manok nang walang kahirap-hirap.
Lalaki yun si Oli at nakita nun ang kahinaan mo kaya pinatulan ka pero walang love doon. L lang yun, girl. Pareho kayong marupok. Pok. Pero dito mo malalaman na hindi ka tawa ng labanan para mabawi mo ang isang taong taken na. At take note, pareho kayong taken kaya dapat wala ng closure na yan. Dapat nga nung nagpakasal kayo sa kanya-kanyang partner, closure na yon para sa mga sarili ninyo. Thank you po. Totoo. Ano ba mga closure na yan? Yung closure na yan. Yung iba, napupunta sa restroom. Napupunta sa ibang hotel. Ganyan. Diba? Nag-invite. Punta tayo sa hotel. Doon tayo mag-closure. Anong gagawin natin? Mag-uusap lang tayo. Oh. Yung usap, hindi natuloy. Pero yung bakbakan natuloy. Huwag ganon. Pag closure lang. Gagawin ng closure sa publiko. Ganon. Alam nyo ba na ang closure, pinaka-safe na gawin yan? Yes, dapat gawin siya in private. Pero, ang maganda dun, yung private area, hindi nung tao private area ng isang cafe shop or coffee shop, 'di ba? Ng isang cafe, ng isang restaurant. Meron namang mga ganun yung parang magiging intimate kayo tapos kayo dalawa lang yung makakapag-usap or makakapagkwentuhan, yung ganun. Pero wag naman yung kailangan pang mag-rent ng room para lang magka-closure. O kaya kailangan pang maglasingan para magka-closure. Ito pa sabi ni Robert Tirao. Parang kahapon lang yung storya, yung pinagkaiba lang may asawa. Kung ako sa'yo, sender, itigil mo na yan. Pagtuunan mo na ng pansin ang asawa mo, dapat makontento ka na sa isa. Yun lamang po. Ito pa sabi ni John Paul Estalio. Ba't nanggigigil o nakakagigil yung SF sender? Sana pagtagpuin na lang ni Lord yung mga manlulokong tao para sila na lang maglokohan. Nakakainis! Hindi nyo ba naisip na hindi lang yung partner ninyo yung niloloko ninyo, kundi yung niloloko ninyo si God? Kasi nangako kayo sa harapan niya for better or for worse. Pero dahil sa kakatahan ninyo, niloko nyo pati si God. Dapat kasi hindi ka na pumasok sa isang relasyon kung hindi mo kayang panindigan. Kaya mo sinasabing mas masarap yung ex mo kaysa sa asawa mo kasi yun yung iniisip mo kapag pumasok ka sa isang relationship. Dapat walang kahit sinong makatalo sa partner sa lahat ng aspeto. Dapat siya yung laging pinaka sa lahat. Hindi yung ganyang mindset. Naiinis tuloy ako, DJ Rocky. Pabati nga po sa driver naming Mael na si Joseph Regunda from John Paul Estalio. Maraming salamat. Hi kay Lian Gonzalez, Selfishness at its finest. Yan ang ginawa ng ating secret file sender. Hi din po kay Adreline Mercado na nakikinig ngayon. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file sender. At parang wala naman akong nabasang comment o narinig na comment na hindi, tuloy mo lang yan, girl. Ang saya-saya niyan, diba? Yung lokohin mo yung asawa mo na nasa abroad, nagtatrabaho o nagbakasyon lang dito sa Pilipinas, umuwi ng probinsya nang hindi ka kasama, okay lang yun. Tuloy mo lang yan yung pakikipag tsuktsak chenes mo kay Oli na ex-love mo na hindi mo naman talaga naging boyfriend. Tuloy mo lang. Wala akong narinig na ganun. Bakit? Kasi malinaw pa. Mas malinaw pa sa sabaw ng sinigang. O mas malinaw pa sa tubig na na-filter sa bahay ng mga mayayaman. Kung ano ang tama at mali. Pag may asawa, sa asawa ka lang. Pag may asawa, hindi na dapat nakikipagtsuktsakan sa iba. Simple. Common sense. Pero bakit hindi nagagawa? Minsan iniisip ko, yung taong manluloko, baka selfish talaga sila. Kung hindi man sila selfish, baka mababa rin yung pagtingin nila sa sarili nila. Sabi nga nila, according to a research, no, this is a study na ginawa sa behavior ng mga manluloko or parang inaral yung behavior ng mga manluloko. One of the reasons why nakapanloko ang isang tao dahil mababa yung
mababa yung pagtingin nila sa sarili nila. So, hinahanap nila yung makakapag-add up temporarily doon sa mababang tingin nila sa sarili nila. Well, hindi ako sure kung legit na legit yun at lahat ba ng mga taong manluloko ganun yung pagtingin sa sarili nila, or ganun ba talaga na undetected, or parang hindi nila inaamin sa sarili nila na mababa yung pagtingin nila sa sarili nila, but yun daw yun. It's just that may mga taong magaling lang na pagmukain yung sarili nila na goods sila with themselves. Well, in fact, hindi naman. Low self-esteem. Isa daw yan sa mga dahilan kung bakit nakapanloloko ang isang tao. At hindi yan dahil sa kakulangan o kasobrahan ng kapartner nito. Kasi ang sinasabi ng ibang mga tao kapag nagloloko, may kulang sa kanya ko lang to naramdaman, sa asawa ko hindi Alam mo yon? Pero hindi It's not about your partner. It's about you. It's about yourself. Kaya laging tatandaan ng mga naloko dyan or naloloko dyan na hindi tungkol sa inyo or hindi kayo ang punot dulo dahilan kung bakit nagloloko yung mga partner niyo. Because at the end of the day, lahat tayo may choice. At ang choice na yun ay ginagawa ng isang tao para sa sarili niya. Hindi niya pwedeng sabihin na, hindi, kaya ako nagloko kasi ito yung ginawa mo. No! At the end of the day, ikaw ang may hawak ng sarili mong desisyon at sarili mong aksyon. So, ang tanong mo ngayon sa amin, Secret File Sender, paano ko masasagot yung mga katanungan sa isip ko? Well, paganahin mo lang yung utak mo. Yun lang. Huwag yang damdamin mo at huwag na huwag yang fake mo. Yung fake squared mo kasi fake yan. Pwede kang pekein yan. Yun lang ang pagaganahin mo. Utak mo. Easier said than done. Kung hindi kaya, edi, bakit pag-iwalay na lang sa asawa? Kesa sa may niloloko ka pang tao. Ibigay mo ang kapayapaan sa sarili mo. And you can only achieve that by being true to yourself and by being right to the people who love you right. Sa mga kabisyo po namin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1. Sa mga pet malung, manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio, this is Chichai's Secret File. Sasakyan si ka.